Hey guys, welcome to another episode of Bisdak Chef. I'm your host, Rex Alba. Guys, araw pong to, gagawa tayo ng napakasimpleng recipe. Pero ano to, nakakaaliw sa, lalo na pag i-prank ng mga bata. So gagawa tayo ng Chickenjoy ice cream at saka spaghetti ice cream. But I would like to give credit to Emma's Goodies dahil sa kanyang recipe sa KFC chicken. Pero ginawa natin Chickenjoy. So may konting tweak tayong ginawa sa recipe, lalo na sa measurement. Ito ay timely dahil summer pa at I hope na sa bahay mga kids at parang pwedeng maging bonding rin na pamilya to. So guys, I hope you can try this recipe. Nakaka-enjoy, simple, at sino ba kakalang ito ay isang ice cream? Check this out. Guys, unang-una sa lahat, ating mix ang ating heavy cream. So, kung wala kayong makitang heavy cream sa market, heavy whipping cream is the same with heavy cream. So, pwede gamitin yan. And make sure naka-chilled na yan, ha? And together with our condensed milk, na naka-chilled na rin, ating ihalo to. And we mix 2 cups of heavy cream and also a can of ating condensed milk. So, kung hindi niyo gusto masyadong matamis, kahit ano lang, kahit half can will work. Pero sa akin, sa recipe to, 1 can was really good. Hindi masyadong matamis, tsaka hindi masyadong matabang. But, you know, everything is good. Basta ice cream, masarap yan. So, may mix natin to. And now, we're gonna add our 1 to 2 teaspoons of vanilla extract para vanilla flavor talaga ang ating ice cream. And make sure to attach yung whip attachment ng yung electric mixer. So, ating i-mix to. So guys, dapat ihalo natin ito mabuti, i-whip natin ng mabuti until mag-form ng very fluffy na yung mixture mo. Gaya ng ating pinakita ngayon, fluffy and really soft. So once makuha mo na yung consistency na yan, that should work. And now, ilalagay natin sa ating tin. So ating lagayan. And make sure na lagyan nating liner. So yan, nilagay na natin ang ating mixture. And guys, if you don't want to go through this process, kailangan din i-flatten natin, then ilagay sa freezer. Pwede rin na skip to at bumili lang ng ice cream and follow the following steps para sa ating Jollibee Chickenjoy ice cream. So yan. So before natin lagay sa freezer, dapat nakatakip ng mabuti. So yung natin yung recipe makes 2 of those small tin pans. Lagay natin sa freezer overnight. And after that, 12 hours after, yun, pwede na tagalin. And dahil may liner tayo, napakabilis na tanggalin yung ice cream. Ngayon, maghahati-hati tayo gaya ng paghahati ng manok. So, yan ay parang drumstick, may wings, may thigh. Ngayon, tutusok natin siya sa ating barbecue sticks. So, mas mabilis to na i-dip natin later on sa ating chocolate mixture. So, dahan-dahan lang kasi medyo soft to eh. But, you know, you can always form it. Then, ilalagay ulit natin to sa freezer for another 3 to 5 hours. So, right now, mag-crush na ng ating cornflakes. Ito na magiging pangpa-crisp ng ating chicken later on. So, buksan natin. So ngayon, gagawin natin dito, atin itong ika-crush. Di mo kailangan gumamit ng ating food processor kasi ayaw natin masyadong durog siya. Yun. Okay. Bakit mo ako pinaasa? Simple as that.
So ngayon, gagawa tayo ng ating chocolate coating. So, syempre, gagamitan natin ang ating white chocolates at gusto natin yung ma-retain yung color ng chicken na medyo dark. So, lalagyan natin ng dark chocolates din. And, of course, very important to, ang ating coconut oil. So, at least 2 teaspoons of coconut oil. Then, atin itong i-microwave for 30 seconds each time up until matunaw siya fully melted na siya. Ililipat natin sa ating tall glass and para mas mabilis na natin pag-dip ng ating ice cream later on. And once tapos na yan, kukunin natin ang ating ice cream na on stick. Then, i-dip natin sa ating ice cream, syempre. Ilagay kaagad sa ating cornflakes kasi mabilis lang tong tumigas. So, takpan ng ating cornflakes. Tanggalin natin ang ating barbecue stick. Okay. Tingnan natin. Abracadabra. Abracadabra. Yan na po ang ating Chickenjoy thigh or legs ice cream. So, ulitin lang natin sa ating next piece. Same thing, same process. So, lahat ng nakastick na ice cream, yun lang gagamitin nyo lang. Yun ang gagawin nyo. Paulit-ulit. Then, make sure na ilagay ka agad sa freezer kasi ang bilis matunaw. Like I said, pwede kayong gumamit ng ice cream na naibili na sa supermarket. Tapos, i-dip nyo lang dun sa ating chocolate na coating at sa cornflakes at ilagay sa freezer. Ito na guys ang ating Jollibee Chickenjoy ice cream. Nakatuwa to guys pag ginawa nitong prank sa mga bata. So, pati ako parang hindi ako makapaniwala na siya ice cream eh. So, tingnan niyo lang yan itsura Sobrang parang totoo. So, ating tikman ang ating Jollibee ice cream, okay? Tutok manok, panat na. Hindi yan. Bumili talaga ako ng Jollibee para ito. Ito yung ice cream na totoo. Okay? Natin. Ito gusto ko yung parang legs niya. Parang legs talaga to. Alam mo? Ilagay natin sa ating gravy, The best. Ice cream na ice cream. Ano to? Napakasarap. Lamig yan kayo. So guys, hindi pa tayo tapos. Gagawa pa tayo ng ating Jolly Spaghetti pero ice cream. So napaka-simple to. We'll check this out. Ang gagawin natin ay gagawa tayo ng ating tomato sauce using strawberries. So i-blender natin ating fresh strawberries. Kung wala kayong fresh strawberries, pwede frozen strawberries or even those strawberry jam na mapipili sa supermarket. So ito yung mag-represent ng ating tomato sauce sa ating spaghetti ice cream. Guys, I would suggest na yung lahat na magagamitin natin ay ilagay sa freezer or sa ating ref dahil sobrang lambot ng ating ice cream and mabilis matunaw. So, ngayon, itong ice cream na to ang ginamit natin sa ating Chickenjoy. So, gagawa natin ng squares. Kung medyo matigas yung ice cream nyo, pwede nyo ilagay sa food processor at lagay ng konting milk. Pero atin is medyo soft yung ice cream. And like I said, pwede rin kayong bumili ng ice cream sa supermarket. So, tingnan nyo, ilagay natin sa ating food masher or not food masher, ating potato masher. Tingnan nyo lang kinalabasan. Napakakulit, parang spaghetti, pero ice cream. And I can't wait na mababangha tayo kayo sa decorations na gagawin natin or yung mga materials na gagamitin. Tingnan mo, pasta, di ba? So, ngayon,
ating itong second batch na natin na pasta is lagyan natin ng konting strawberry sauce para syempre nakamiss na yung pasta tsaka tomato sauce yung kunwari. So, yan yung magbibigay ng medyo may kulay na nakamix yung ating spaghetti. So, yan na. Dumarami ng ating pasta. Lagyan natin ang ating tomato sauce o hindi, ang ating strawberry sauce dahil strawberry nga gamit natin ito sa ating ice cream spaghetti. So, sobrang parang tomato sauce talaga, no? Sa atin naman bola-bola, ang ating gagamitin ay ang Ferrero Rocher or sa French Rocher. So, napaka-legit tingnan to na bola-bola later on. Papakita ko sa inyo. Kung gusto niyo naman ng hotdog, ang inyong topping, ito, hot tamales, pwede niyo gamitin. Kung gusto niyo medyo legit yung ating bola-bola, i-mix sa ating strawberry sauce para, kunwari, coated siya ng ating tomato sauce. Ilagay din natin ang ating mga hot tamales. Pero kung ayaw niyo yung flavor na to kasi medyo may cinnamon taste, pwedeng skip niyo na to. Now, maglalagay tayong additional bola-bola para para maraming bola-bola ang ating chicken or jolly spaghetti. Nalito ako, Chickenjoy spaghetti. At dito nahirapan. Paano yung cheese? Ang ginamit ko is yung frozen mangoes. Dapat frozen bago mo i-grate para hindi ka mahirapan. Yan medyo natunaw na. So, nahirapan ako. So, frozen siya na mangoes. Tapos, yun ang i-grate mo para legit na cheese. So, masarap. Kasi pinangalat ng vanilla, strawberry, masaka mango tidbits. At ang ating bola-bola, oops, lamig yun kayo.